Ta'ala, Quran o Hadith. Adun, yan yung Quran o Hadith na yan, ang criteria na subay ta pagdating sa pinataw na paham. Yan malapit na ganyan ustad, yung peglongan ni Abdullah bin Mubarak, rahimahullah, na isa sa leg natin, inanan bilang mga pangalan pinataw al-paham, yan pagsabot. So yung musip adun mga lang ng Allah Ta'ala, yan yung Quran na pigabatyata. Yan yung hadith na pigabatya ikadunta. Maununo tamayo yan yung adagun. Sang maununo na pagdag. Tama na ba doon ka Muslim, mamakabatya yan ang ayatan na doon. Yabatya na yung translation. Yabatya na yung pagkama na sini na mga ayatan o hadith. Asa buton na rindan ng maununo ng kaliniyan sa buton. Baga mga lang ng Allah Ta'ala. Yang Quran o hadith, ang pamaagi ng pagsabutsan. Kailangan niyang pagsabot na san kamagunawa ng pagsabot ng mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kamagunawa ng mga salafus salih. Kay yang mga sahaba o yan yung mga kailagadan kay nupod ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hum a'lamun nasi bid-din. Sila niyang mas matigam ng agam na Islam kaysa kanatod kay naga. Yang mga sahaba, sino yung guro nila? Kay Pahad. Sino yung ustad ng mga sahaba? Sino? Ito kay. So, yung mga sahaba, direkta na mga estudyante ng Rasulullah. Ano yung Rasulullah? Direkta na ng mga estudyante, yung mga sahaba ng Rasulullah. So, kung all man mas bright adun pagdating sa unuman ng inindo, idakwa ng Rasulullah, yung mga sahaba, kaya sila yung direkta ya pangali sang Rasulullah. Yung Quran, yagaturun sang Rasul sallallahu alaihi wasallam ng padahandahan. Yang asapantay, bagulay niyang package deal na pagkada, pagturun. Okay? Depende sa sitwasyon o kaganapan siya na tayo, yagaturun pa inay-inay ang mga ayatan o surah sa Rasulullah. Na yagaturun yung mga ayatan sa Rasulullah, iyan yung mga sahaba. Iyan yung mga sahaba. So kaya katigaman yan, uno yung mga kaganapan na naingin niya panturo ng mga ayatan. Pagdating naman sa mga hadith, paglaman ng Rasulullah, na mismo sa baba ng Rasulullah nila inyong katingin. So yan yung Quran o hadith. Sabutun tanang monuno yan isabot sini naman ito. Agaw gani lang ng kung wakong masipyat si Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nonan lan tadilla ma akhadta bil athar. Di kaulong ng amalihis. Di kaulong ng amatading sangan ng pigakama mo pa yung pag-agama mo sa pigatang ng mga athar. Maala ng mga asar, peglongan ng mga sahaba. Explanation, pagpaham, pagsabot ng mga sahaba, sang agamis ng di ko amatadi. So yan yung pagsabot ta sa Quran.